Nga manininda sa Mangaldan, naghahanda na para sa undas. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Maagang naghahanda ang mga manininda sa paligid ng Mangaldan Municipal Cemetery para sa pagdiriwang ng undas sa Nobyembre. Sa labas ng sementeryo, inilagay na ang mga palatandaan bilang gabay sa mga naglalatag ng paninda upang maging maayos ang daloy ng mga tao sa lugar. Ayon sa ilang residente na nagtitinda, inagahan nila ang paglalagay ng pwesto upang makapaghanda sa inaasahang pagdagsa ng mga bibisita sa sementeryo. Inaalalahanan naman ng pamahalaang barangay ang mga manininda na magpareserba ng kanilang pwesto upang maiwasan ang kalituhan at masiguro ang kaayusan sa lugar sa panahon ng undas. Halimbawa, taga Mangaldan siya o taga Dagupan, ay kung magtitinda sila, ay magpakuan na kayo, magpa-reserve na kayo ng pwesto nyo para makapag-prepare kayo ng mga paninda nyo. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idola Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.